ko naman. Wow. Buksan mo. Ay, hindi mo. Yung ano. Diyo. Hindi. Yan. Isa-isa. Urit ang asang kulungan mo dyan. Wow, panalo tayo ngayon. Hapon walang ulam. Basta yalo mo lang yung sauce ng manang, no? Hindi mo may lasa na yun? Oo, may lasa na yun. Hindi mo lang kinakasin yung parang na. Lagyan mo ng konting asin. Yung parang na? Habak pa, oh. Dumali, ah. Kulungan mo dyan. Ay na? Paluto mo na yung manang, makalmusal ka to. Yung sausawan natin, suka, bawang, paminta. Pahit na tigay. Nasay mo? Secret. Kaya na, may pengod-good mo yung mga nila. Siyempre naman na ibon din. Oo. Sana all, susud-surad mo ako. Maraming bangus mo. Sana all. Taas niyo yung ano yung likod ulit. Nag-almusal na kaya, ladies? Eden! Atyo na kami! Manang! Pakipirito mo to. Pakipirito mo. Ano ba ang ginagawa ni Justin? Sinilaw. Ito, almusal. Bangos. Sinilaw. Yan, masarap yan. Bunso, yan, kainin nyo. Yan, lalakas kayo, yan. Hindi naman sila nagulay na. Alin? Gulay. Ah, hindi ka makain ng gulay? Hindi naman kumakain yan dito. Carnivorous yan. Punta na yung dayo. Carnivorous. Kaya pala, hindi nila masyadong pinapansin. Namis yan. Yung ano yan. Sabaw. Oo, ako yung kakainin ko. Kahapon walang ulam. Ngayon sobrang dami. Ano yung papaitan? Oo, dito papait. Yung bibi, kinain nyo? Meron pang bibi na na. Para pesta o may hipon, may baka, may gulay, may bangos. Ano ito bangus? Oh, yung ano yan, boneless, para wala lang tinik. Oo, may gatong pa. No? Hello! Biglang nag-blur yung camera, nag-blur. May tira pang ano? Bibe. Tana ni Denja? Na? Pamindilo. Maro tinatamiging kwek. Kaya resort. A few moments later. Yung anong luto yan, Ninang? Manang? Ha? Yung sauce nun? Oo, yung sauce. Dito. Hindi, nandun yung sauce ito. Ha? Hindi, ano yan? Yung sauce niya. Hindi, ito yung sauce. Oo. Hindi, iwag yan, ito. Ay, Ano yan, sabaw to, crab soup yan. ay, crab soup ko. O, ikaw talaga, buti, tinignan kita. Ginawa mo crab soup yung ano. Yung pula. Sabi, hindi ko alam kung ano ito. Ito pala.
Sarap soup. Okay, yung mga peso. Oh, yung sabi ko. Tama-tama, sarap ng almusal, oh. Hipon, tsaka ano. Bangus, boneless. Nagkisaan mo muna ng bawang, tapos yung sauce mana yung lagay mo, no? Papirito mo muna yung ano. Ito muna. Oh. Bibisa ko lang ito tapos yun. Halo ko lang. Mukhang masarap yan, ah. May kanin tayo? May kanin? Meron na. Oh, okay, very good. Muntik na oh. Nakadumi pa. Ang galit. Sabi niya daw sa palengke si Pekmalo, eh. Ang daw dito. Sino yun? Ayun lang, ma. Pamili ka rin, ma. Bibi, kaya kanini. Bakit yung Bibi? Oh. Kunya. Bulete. Oh, ito dala mo na yan, te. Plastic niya mo. Oh, mga plastic. Mga plastic. Tuyo. Eh, dalaw ka ng sukor din. Dala mo dala. Isa ang tuya. Wow. Ha? Wow. Ha? Isa yun. Mga nagkikaluguran nito kaya dama kayo niya. Magbola na po ta. Sige, kami kali niya na itong wapag niya. Kay Mayor. Eh, pamalalo tayo ni Ma. Nambeta. Ano sa kanya? Ore, no? O, asal ko ka ng Kelly, palengke? Ay, mapangintipin ko. O, kumakang supot. Parang ang dahil. Supot mo na lang. Nalaman mo na itik, balik mo niya po ito. Balik mo niyan kayo. Ay, plastic mo na yun. Wala ng problema dyan. Kaya kami sa bo? Kaya ma, dilim din. Dinitin isa ka. Ay, nabuling ano, baby. Ay, mama ka na bebe. Apoy gatas na mo lang, ma. Bawal mo na pala sa'yo. Bakit? Yung puso mo nagpapalpitate. Kaya pa. Oh, bawal. Ay, anak mo. Bawal pala. Anak mo. Kaya pala naman, sabihan mo ma, susuk kasalo na. Hmm. Buwan, tayo batang ba? Wow. Kuya, pa-smile naman. Ganyan pala. Di para si Tangnapon sa kanya ito na. Subscribe yung lalo dyan sa kay Tito Raymond. Amen. Kabalan Vlogs. Hmm. Kaya hindi rin tama. Ang ganda ng nakapula, Justin, oh. Tingnan mo. Pwede na. Pwede na pagtsagain. Asa yung pakit? Ang dami mong vlog doon sa ano, nakita mo? Yung sa isa? Sa'yo lahat yun eh. Thank you. Sige, ma. Ano yung pamasaya? Saan ka pupunta? Palengke dito. Hatid mo? Mamamasay ka? Alit kita? Hatid mo. Oo, nagluluto pa naman sila eh. Oh. Marami tayong ulam ngayon. Ang daming ulam ngayon, guys. Tataba tayo ngayon, guys. Wala pa ah. Wala pang alas 12 eh. Tara. Nano? Nano? Tea? Sabi na mo ata kay natabol ko si Manang, yung crab yung corona nilalagay niya sa baw doon. atin yan. Ay, hindi, yung ano, yung pula. Yung pula sauce ang ilagay mo. Oh. Hindi, crab yung corona yung tinitira niya kanina. Yun yung sinabi ni Tita Marisa eh. Hindi. Yan nga. Yung grabbing corn, yung sauce. Oh, yung pula sauce. Yun nga, yung grabbing crack. Yun oh. Oh, Hindi, binigay kanina. mo. hindi, matanggalin mo yung ano. Ano ba Ito yan? yung Ano yan? Yan, saan lang nilalagay ito? Oh, puta. Hindi naman sinabi. Yun! Muntik na. Sisirain niya yung paro ko. Buti na, habol. Wow, panalo tayo ngayon. Hapon walang ulam. Ay hindi, meron pala, Bibi. Basta yalo mo lang yung sauce ng Manang, no? Hindi mo may lasa na yun. Oo, may lasa na yun. Walang kita kasi yung parang
Lagyan mo ng konting asin. Na? Kapasita sinata. Nagawa ng tiltilan to. Bawang, posuka. Dito! Dito! Tuki yata itulong. Tulong. Oh, wag mo muna suot dyan. Matutumihan yung... Ano? Ay, ang bango. Sana all and max yung angkas. Namumula-mula na guys. Parang kamukha na yung kulay ni Manang. Pulang-pula na sa bilad ng araw. Sa Ilocos. Kulay brown. Brown yung sa'yo. Parang nagbilad-bilad ka doon, Manang ah. Lamula-mula ka eh. Sunburn na. Tingnan mo si Ina, oh. Moren, ay hindi, Tisay pala, Tisay. Oh, puting-puti, oh. Himala, hindi naka-lipstick ngayon. Hindi pa ako nakaligo. Ay, pagkataon naligo yan, naka-lipstick pa. Bongga. Wala na dyan. Ay, bagyan niya mo. Tinitingnan ko yung ano niya, katawan niya, bumibigay na. Yung suka yung Manang ha, wag mo isali. Ay, yan pala yung sausawan ko. Suka. Oo, lagyan lang ng bawang. Yun no? Yun no? Yun no? Ang sarap. Konti pa, konti pa. Oh, hindi pa. Sarap niya. Na? Okay. So, huwag mo tinaktakata muna yung gagawin nilaw. Putong? Oo. Anong ko to? Langgam. Ang dami dito. Kaya nakataas yung ano mo? Saan? Si Kuya hindi tumatalab sa kanya yung kutong. Ay, hindi pa nitiltiran dyan? Suka? Oo. Yung galing sa ano? Oo, sakto. Buti nangingi tayo. Wow, golden brown na sana. Uy. Pwede na tao? Hindi Pwede pa. na yan. Ha? Konti pa. Kunti pa? Hindi pa luto sa gitna. Yung ano, lagay mo na yung sauce siguro. Yung crabs. Hindi pa. Andiyan pa. Malapit na. Wala na sabaw eh. Hindi mo nalagyan. Lagay mo na yung sauce. Yan. Galing sa crab and crack. Masarap. Buti, nakita mo. Ayun na sana naman. Ay, patay. Nasira. Masira sana yung mood niya ako. Nasira na sana. Yan ang masarap. Ah, yan. May ano pa. Oy! Ano pa nga Yan ito? mo lahat yung sauce. Pigayin mo Manang. Katulad ng pagpiga sa'yo ni Bilasco, Trixie. Hanggang wala nang katas, pipigayin. Ayan, piga-piga. Wow! Wow! Yan o. Huwag mo nang dagdagan ng ano, tubig, okay na yun. Nagsasabaw ko eh. Oo, sasabaw. Pwede na tayo kumain yan. Nagsabaw na. Ay, kanin. Kuha na akong plato siguro. Tapos yung kanin, lagay mo doon Manang, no? A few inches later. Tumbame.
Pwede na. Maanasa. Ito. Muna lang pa rin tayo. Naman? Kamana! Manta na! Hindi ko minggatan na ako nata. Kaya kayo. Halo, ayan, may kanya niya. Hindi ko nga allergic yung scallop. Naman? Susunod yung magdala na. Yung sauce. Hindi ako ginakan niya tay. Dapat tinakan kami dyan na paras. Hindi mo kami sauce lahat tapos hindi makatanak kulang. Magkatanak na hindi niya. Ang naman nito. May dami, may labo yan. May dami. Nakabiyasang manima. Ayo. Ayan. Ayan Ayan. o. Malatila laman. Ay ne! Ha? Ayan! Oh. Ayan. Kaya masata. Ano yan? Sabong ko na basa. Ilaw ko mga gibunga na! Plus yung mga pamayin Mga kakabitin kayo. Hindi balat ano ako kabit. Sabong? Na? Sabong lang? Kaya sabong? Yung balat ano kakabit kayo lamang. Ang mga nito. Kanya pala yung diskarte, manyak ka sauce na eh. Ano yung bilhin? Ano yung bilhin? May tayo palengke. Napana? Di ba lingke? Naglakon. Napala? Nagluwa na na? Ang tulad din naman. Ay, ni Justin. Papaya dangan kumangpay ang Yung ano. yung yan pasalo. Ba? Di Ano? pa man mengan. Yes, sauce na pala. Kaya dinadalas mo ni Justin panintalo. Alay, suna. Suna tinag ko na. Ang ni Justin. Wala sauce na pala. Naman yung bangus mo rin eh. Katukan mo na ni Brenda? Katukan mo ni Brenda? Ano mo? Idle? Maraming. Na? Yan ka no? Aro, Diyos ko. Kok, ano? Wala, big-biga. Kain ka muna, bago magko. Ang bis ng oras, no? Namin giwatan nyo. Sila gini, gusto niyo oras pa nga ba? Ano ba ito? Bumahay ba naman yung ano, sili din. Yung daling din sa una ko. Nahanap mo sila ka. Ay, mama ang paro yan. Hindi talaga na tumawak naman. Kanayin mo niyo ang tayo Yung ba? bangus, wala pa yung isa. Mama kang paro? Hindi pa. Oo, Na? sa bangus. Nasa? Ayaw. Nagtinin na gato. Kini na kuma. Yes, sino mo nasa? Sino? Wala akong nga dito. Alam ito yun na. Dapat tandaan ng bawang salita. Na. Bala siya, pero yun na yan, manidling yun. Ano naman? Fresh yung paro, oh. Fresh siya ito. Masaling bangus pala, masalik. Masalik, yung kayo. Kaya kanya nila. Ah, Masalik, masalik. ako niya yun. Dapat tandaan ni Shelita, Brad. Wala ko na daburi eh. Yan mo sa boja, kanya.
Dito na yung suwa ko. Ito. Pag yung mini, Sili na. search me. Sili, bawang, malang Search me din yan. Tinya, ano? Nine house wari yan. Grabe ang sarap yan. Cajun sauce. Nagibagbaga Ah, kayo dun sauce na? Iba? Hmm? Nagibagbaga na balay. Ang trabaho. Sili. Nasa. Kaya ka. Bigso na niya kay bitang kahit mano nung ay tagal. Tang crab. Crab soup, yasang niya be na kareparo. Eh, ariya ko naman bala. Apay ka na. Apay ka na ba? Ano ka nung kaya? Ano naman? At 10 minutes siguro nakimarisis mo yung kalbo ko. Burger? Yan. Banger? Patulid yan mo ro. Magbayaw. Di tayo na ni Romel. Hmm.